importante kasi yung, syempre yung profile mo, importante yon, alam naman natin yon. Kapag nag-i-invite ka, kailangan, kasi titignan ka nila eh kung credible, di ba? So kailangan yung mga nakapost doon, yung mga goals mo. Kung wala ka pang maipost na maganda, kuha ka ng mga picture ng mga lugar na gusto mong puntahan, I'm excited to go here one day, this 2020, this 2021, I will be in this place, di ba? Mga goals mo in life. Para lang makita ng tao na positive na tao ka. Ayan. Kasi mas nakaka-attract yun eh. Nakaka-attract talaga yung pagka ikaw ay positive. Okay? Now, ano yung pwede nating gawin when it comes doon? Ako, ang ginagawa ko kasi, lalo na kunyari nagne-network ka, the best talaga yung kung diretsuhan yung ano mo, yung approach mo, pwede naman, no? Katulad yung sa'yo, diretsuhan. Pwede naman yung nagbibuild ka lang ng relationship. So, dalawa yan. So, ang ginagawa ko, dalawa yung atake natin dyan. Yung una, inad mo siya, inaccept ka niya. Ang sasabihin mo sa kanya, pag inaccept ka na niya, magka-clam ka, no? Sino yung alam na yung clam? Patas nga kamay? Clam. Sino? Sayang, no? Hindi ako pwede mag-share screen. Ha? Try mo kalikutin, ha? Kung pwede ako makapag-share screen. I-google nyo lang kung how to allow other people to share screen sa Zoom. Hindi ko alam kung paano. Kasi may papakita sana ako sa inyong presentation eh. Ikalikutin nyo lang. Nasa gilid yan. Hindi yung ikaw yung mag-share screen ah. Ikaw ata yung nag-share screen. Kaya hindi ko alam pa. Ayan o, oh, na-share screen mo eh. Patayin mo lang yung share screen mo. Click mo ulit. Click mo yung screen. Nag-share screen kay. Kaya mo yan, bro. Laban lang. Gusto nyo ako mag... Ay. Hindi natin maano eh. Ayun o. Ay. Kasi nakalagay sa akin, host disabled participant screen sharing. Hindi siguro, ano, may announcement. So, may ano mo yan. Hindi ko lang alam po saan eh. Hindi ko alam po sa video ba or... Try moment. Ayan, okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na. Ayan, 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 ayan. O sige. So, dito tayo sa pwede kong i-share sa inyo. Now, stop mo ko muna, stop ko muna. With regards doon sa nababanggit mo, we have two options. So, yung number one, ito. Magka-clam tayo sa kanya. Ayun pala. Ano? Kailangan natin mag-clam. Pakita ko sa inyo yung clam. So, ito yung clam. How to use clam. Ayan. Ganunin natin. Ayan. So, ito yung clam. So, yung clam is comment. Yan ang ibig sabihin niyan. Like, add, and then message. Yan lang ang ibig sabihin ng clam. So, syempre, sasali ka sa mga group. O kung saan man, pwede ka pumunta sa page nila, Chinkitan, Bo Sanchez, kung sino man. Di ba? Doon ka nakikipagkaibigan ngayon. Ayan. Tapos, babalik ko lang dito ah. Anong gagawin mo kapag ka nagka-clam ka na? So syempre, meron kang message. So ito yung message naman diyan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. So example lang 'yan. So nakalagay diyan na hi, I saw you sa page ni blank and I think nasa sales or business world ka din. Naisipan ko lang na i-add ka para mga positive na tao ang friends ko dito sa Facebook. Medyo makulit ng konti. Nice meeting you dito sa Facebook. Parang ganon. So may mga hehehe pa nga ako. Eh. Anyway. So yan yung una. Kasi nakikipagkaibigan ka. No? Nakikipagkaibigan ka sa kanya. And tapos ang gagawin mo dyan, magko-comment ka sa post niya. Hahanap ka dun sa timeline niya. Kasi nagkakaroon kasi, ang ibig sabihin kasi ng clam, kapag ka nagko-comment ka at nagla-like ka ng post ng ibang tao, di ba you feel good kapag ka nila yung post mo? So, ang katumbas ng like and comment, para mo silang hinag or hinay-five. Hinay-five mo sila. So, yun yung gagawin mo. Kasi ang goal natin is not to get a sale. The goal is yung tinatawag na know, like, and trust. Itong tatlo na to. Ang tao po bumibili dahil sa tatlong to. Ano tong tatlo? Know, like,
trust. So, pagka gusto ka po ng isang tao, malaki po ang chance na makabenta ka. Make sense? So, paano ka magugustuhan, yun ang lagi mong iisipin. O nga, no, paano magugustuhan? Isa sa way para magustuhan ka, ilalike mo yung pinost niya, magko-comment ka sa pinost niya. Okay? So, simula ngayon, assignment ko yun sa inyo. Kasi minsan tayo, kapag ka nagpo-post tayo, gusto natin maraming likes. Gusto natin maraming comment yung post natin. Pero ikaw naman, di ka naman nagla-like ng post ng kakilala mo. Di ka rin nagko-comment. Sabi mo nga, ouch. Ouch, sakit. Diba? O, diba? Ganun yun. So, dapat simula ngayon, ma-like tsaka ma-comment ka. Simula ngayon, nakikipag-engage ka sa mga tao na sa paligid mo. So, ang gagawin mo, kapag na-add, na-accept ka na niya, minessage mo na siya, nag-like ka na at nag-comment ka na, doon ngayon nag-start yung relationship nyo ngayon. Nabubuo, no? Unti-unti, nagugustuhan ka niya. O, yun naman yung medyo matagal na proseso kasi kinakaibigan mo siya. By the way, what do you do for a living pala? Tapos isip ka ng way paano ka makakatulong sa kanya. Kunyari, nakita mo, may aso siya. Nakita mo, mahilig siya sa aso. Pwede mo siyang i-PM, hey Mark, I saw na mahilig ka sa aso. Na-try mo na ba itong shampoo ng anti-garapata o whatever? Hindi ko alam. Ang goal mo lang is to provide value. Kahit isang beses lang. Try to find a way. Ba, nakita mo, wala siyang work. Eh, may kakilala ka pala, nagbibigay ng work. Tulungan mo siya doon. Just try to provide value muna sa kanya. Find a way to help. And then, before you ask an offer. So, meron tinatawag na, ito na yon. Ready na kayo? Yes. So, sa sales, sa business, meron tinatawag na job, right hook. Ganon din sa boxing. Ayan, yung mga nagpa-boxing dito, ganyan yun, no? So, job, and then right hook. Para saan yung right hook na yon? Ang job, ang pinaka-purpose nun, sila Manny Pacquiao, ginagamit nila yon dahil gusto nila ma-stun yung opponent nila. Dahil gusto nila, kapag sumuntok sila, tatama yung suntok nila. Ayaw nilang sumuntok ng totoong suntok na hindi tatama kasi mapapagod ka. Does it make sense? Correct? Okay. Yes. So, ganun sa boxing. Kaya meron job, and then right hook. Sa business, paano mo i-a-apply yan? Dapat, Give, and then sell. Give, and then sell. Kasi kapag ka-sell ka ng sell agad, minsan nakakapagod. Iniiwasan ka ng mga tao, nakakailag sila. Pero kapag tumutulong ka muna sa kanila, before ka magbebenta, ayun, napakadali. Ayan. So, ito na, papakita ko sa'yo. Kanina may nag-PM sa akin. Papakita ko lang sa inyo. Just to make a point, no? Pagka mahilig ka tumulong sa tao, mas mataas ang attraction mo. Ah, mas mataas yung attraction mo sa mga tao. Ayan, no? So, sabi nito, ika lang, ha? Na-try ko i-share screen naman sa inyo. Don't worry. Aha. Dalawa akong kailin na... Ito. Sabi niya, sensya na, medyo, hindi ko lang alam kung baka mabasa niya iba kung ano. Okay, nakikita niyo ba? Kita? Sa dalawa account ko. Sabi niya, dito siya naging successful sa TFD. Sobrang dami namin natutunan na apply at nagamit ko po ngayon. After COVID, network ako ulit. And gusto ko sa group niyo po. O, di ba? Eh, hindi ko naman siya nire-recruit. Kumbaga, kapag ikaw ay mahilig ka tumulong sa tao, you are providing value, kilala ka nila. Di ba, tatlo? Sino nakakatanda yung, ano, ang reason kung ba't ang tao bumibili? Itong tatlo na to, ano to? No. Kung nakikinig. No, like. Ayan, like. Trust. Ayan. So, ngayon, kailangan makilala ka muna. Yun yung first step. Yun yung in-add mo muna siya, kinaibigan mo siya. Okay, so yun. Yun yung, then, habang nakikilala ka niya, nagugustuhan ka niya kasi tinutulungan mo siya eh. Uy, ang galing nito, binigyan niya ako ng ganitong information. Tinulungan niya ako sa ganito. Nag-comment siya. O, nagugustuhan ka na ngayon. Di ba? O, ngayon,
kuha mo na yung tiwala niya. Pag kuha mo na yung tiwala niya, madali na yon. Actually, you don't need to get the sale. Tandaan nyo yan ha, sa sales, you don't need to get the sale. All you need to do is to get the trust. Once na nakuha mo yung trust ng tao, madali na benta. Wala nang effort yung benta. Okay? So, the goal is to get the trust. O nga no, yun ang isipin mo ngayon. Paano kaya ako pagkakatiwalaan ng tao? Ano kaya yung mga dapat ko sabihin para magtiwala siya? Ano kaya yung mga dapat kong gawin para magtiwala siya? Siguro have that in mind. So ako, yan yung ina-advise ko. You need to give before you sell. Before you sell. Meron akong isang friend last week, although iba yung binibenta niya. No? Ito kasi kaibigan ko naman. Tsaka may mga naitulong siya sa akin dati. Tapos sabi niya sa akin, bro, baka ano, pwede kang kumuha sa akin ng ganito. Sabi niya ganun. Sa totoo lang yung binibenta niya, hindi ko kailangan. Hindi ko rin gusto. Imagine mo yun. Yung binibenta niya, hindi ko gusto. Pero bumili ako. Alam mo kung bakit? Kasi gusto ko yung nag-aalok eh. Ang hirap kasing tanggihan pagka gusto mo yung nag-aalok. As a person, di ba? So, ganun yun. You have to learn how to sell yourself also. And kahit na hindi man siya bumili sa'yo, maayos pa rin yung pakikitungo mo sa kanya. Okay? So, yun yung medyo may konting matagal na proseso. Yung derechuhan naman, yung sinasabi ni Brother Julius, eto yung derechuhan. Ready na kayo? Yes. Okay, so pini-DM mo siya, in-add mo siya, or kahit hindi mo siya in-add, minessage mo lang siya. Hi, I saw your Facebook account sa page ni Bo Sanchez, and ang sasabihin mo sa kanya, eto, ayan, wala nga, babasahin ko para klaro talaga sa inyo. Kasi nandito sa isa kong account eh. Mahaba-haba eh. Mahaba-habang inuman to eh. Pero gusto ko kasi detalyado para at least talagang absorb na absorb. Yan. Ito na. Bumagal pa yung internet ko. Saan ba ito nakakonect? Just give me 10 seconds maybe. Ayan, okay na. Okay. So ito yung sasabihin mo sa kanya. Hey, English nga lang to ha. The reason kung bakit ako minsan nag-i-English. Kasi that demonstrate high value. Okay? So, ibig sabihin parang, uy, iba to ah. Parang ganun eh, no? So, may konting English lang to. Pero kahit Tagalog, walang problema. Ito yung sinasabi ko. Good PM, I came across your profile dito sa Facebook and I love how engaging you are. We have this social media project where we make money online. I work with a lot of people in different professions. And I'm looking for more people to be part of this project. I'm thinking if you are still open for a side project. What we have is basically affiliate marketing. Diba, we normally post stuff online like places we go to, food that we eat, clothes that we wear, things that we use, but we don't get paid for it. Correct? Yes. But affiliate marketing allows you to earn, parang ganun, allows you to earn and get paid every time na ginagawa mo yung normal na ginagawa mo. Sabi ko sa kanya, I'm sorry for being direct because we need to add 50 partners within this week. Yan. So if you're interested, just message me your cell phone number so that we can start right away. Ganun. Let me know if you're interested. Parang ganun. So, mas gusto ko yung let me know if you are interested. Now, if you will do that, 30 messages every day. 30 messages every day. Huwag ka lang magpapablock. Siguro 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi. Maniwala ka sa akin, every day may interest sa 3, 5. Eh kung araw-araw mo yung ginagawa, magko-compound na yun. Dadami ka na nun. And I guarantee you, hindi kayo mamamatay kapag ginawa nyo to. Ha? Buhay ka pa rin bukas. Ha? Wala, hindi kayo maano. Ganito lang gagawin mo, i-click mo lang ganyan, no? Ganyan, no? Paste. Copy, paste. Ayun, ah, ganyan lang, hold lang ng ganun, i-hold lang, copy, paste. 10 tao sa umaga, isama mo sa routine mo.
bago kumain, ba, kakain ka na morning breakfast. Up, bago kumain, di ba, nagpe-pray ka muna. O bago ka mag-ano, o pray ka muna, after nun, o bago ka kumain, o hindi ko pa nagagawa yung ano ko ngayon, task ko ngayon, copy-paste. Walang emosyon, trabaho lang, copy-paste. Ngayon, may interest nun. Yung may interest, o yun ang kakausapin mo ngayon. Sabihin niya, ano po yan? Let's have a Zoom meeting tomorrow, 4 p.m. I'll show you how it works para pagdating ng June, may pera nang pumapasok sa iyo. Oh, di ba? Ngayon, kailangan lang makausap mo siya. Pag nakausap mo na siya, oh, yun na yun, malalaman niya na kung anong negosyo ang ginagawa natin. Ganun yun, okay? So, anyway, punta na tayo dito sa pinaka-topic natin. When it comes sa inviting, medyo dadaanan lang natin ito ng mabilis. Lagi niyo akong i-update kung... Sige. Sige, ma'am. Sige lang, Boss Mark. Ano yan? Ayan. Pwede pong makakuha ng copy ng copy-paste? Oo! Oh, basta ikaw. Yes. Yung bayad, pagkita mo ko. Sorry, ha? Thank you. Paalala mo sa akin, sasend ko sa inyo. Hindi pa. Sasend ko na lang din sa kanila. Okay, game. So, punta na tayo dito sa ano topic natin. Okay. So, ito yung sa inviting. Daanan lang natin, no? Para hindi tayo loaded masyado. Yan. So, now, ito yung rapport, no? Importante ito kasi kapag hindi wala kang rapport sa tao, hindi sila bibili sa'yo kasi hindi kanila nagugustuhan na sa person. So, kailangan alam mo yung pangalan nila. Kung kausap mo sila sa Zoom, binabanggit mo yung pangalan nila kasi gusto ng tao yon. Tapos, medyo masayahin ka, ha? Huwag masyado seryoso. Kasi mahirap gawin yung negosyo pag masyado seryoso, eh. Tingnan mo yung mga top earner na, yung ibang mga top earner, makukulit lang naman, tawa lang ng tao, ha? Minsan nga, may mga seminar, wala ka naintindihan, pero ang saya mo lang, nakakabenta yung, di ba? Sino man yung tao na yun. Mahirap gawin na negosyo natin pag sobra seryoso. Nakita ko. Dapat medyo makulit ka, medyo may, di ba? Yan ang kailangan. So be respectful, yung gagamitin mo yung feel, felt, found, commonality, yan, importante yan to build rapport. Kaya dapat pag magpapakilala ka, dapat common. Halimbawa, pagka magpapakilala ka, halimbawa, scientist ka, huwag mo sasabihin scientist ka. Hi guys, ako nga pala si TJ, isa akong scientist. Wala namang ibang scientist, eh. Ikaw lang eh. So pwede mo sabihin, employee ako. Nagigets nyo? Ako naman, isa rin akong empleyado. Oh, diba? So mas common. Kung ako empleyado rin, makaka-relate ako sa'yo. And the more na nakaka-relate ang tao sa'yo, ang tawag doon rapport. Ngayon, kapag nakakapag-build ka ng rapport, napafamiliarize sila sa'yo, nakaka-connect sila sa'yo, nakaka-relate sila sa'yo, mas madali ka ngayon makakabenta sa kanila. Ha? Ayan. So, now, tayo dito. Ayan. Okay. So, mamaya, hadaan tayo dyan. So, ito yung mga words na medyo ingatan natin. Maraming nani-negative dahil sa word na to. Yung upline, downline, opportunity, tsaka yung babayaran, tsaka yung seminar. Ako, hindi ko yung ginagamit. Ang ginagamit ko na words yung gathering, business, project. So, pag nag-i-invite ako, lagi akong project or side project. Laging ganon. So, pag may bago kong kaibigan sa Facebook, sinasabi ko lang, Mark, open ka pa ba sa side project? Ganon. So, ganon yung ano ko. Ganon yung script ko. Laging side project ang ginagamit ko. Okay? So, ito yung kanina diniscuss natin. Tsaka yung script na pwede mong gamitin. Ngayon, pagdating sa level of influence, paminsan-minsan kapag ka hindi ka pa ganun ka-effective, pwede kayong humingi ng tulong sa mga ano, sa mga uplines, no, mga mentors para mas ma-influensyahan nila yung ibang taong kakausapin mo. Halimbawa, masyado mong kakilala yan. Minsan hindi yan makikinig sa iyo. O kaya mas mayaman kaysa sa iyo. Pero pag ibang tao yung kakausap sa kanya, minsan mas naniniwala sila, di ba? Kasi merong level ng influence. Ano ibig ko sabihin?
Ito, hindi ito nadidiscuss madalas sa kahit anong training sa buong Pilipinas. Okay? Ano yan? Kaya yung iba, mabilis kumita ng malaki kasi meron silang mataas na level ng influence. Halimbawa, kunyari lang, Manny Pacquiao, kung kaibigan mo si Pacquiao, at sinabi niyang bumili ka ng produkto na to, malamang-lamang bumili ka. Kasi nasa number 10 siya, di ba? Ngayon, kung number 5 ka, you can only influence yung 4, 3, 2, and 1. Nasusundan nyo ba? Medyo mahihirapan ka, kaya may mga tao dito, nahihiya kayo kumausap na mas matanda kaysa sa inyo, mas successful kaysa sa inyo, kasi maaaring nasa level 5 ka at nasa 7, 8, or 10 yung kakausapin mo. Kaya nga madalas na tinatopic ko sa live ko, you need to improve yourself. Kasi the more na nag-i-improve ka, tumataas ang level mo noon. At kapag tumataas ang level mo, tumataas din yung influence level mo. So mas madali ka ngayon maging effective sa mga taong gusto mong pasalihin or bentahan ng produkto mo. So kailangan maintindihan mo yan. Level of influence. Nanggagaling yan sa skills mo, ang influence mo, yung level mo tumataas kapag mataas ang skills mo, kapag nagkakaroon ka ng mga success. Kaya kailangan mong aralin talaga yung negosyo natin kasi dyan ang gagaling ang confidence mo. Kapag wala kang alam, hindi ka confident. Kapag marami kang alam, kahit sino makaharap mo, hindi ka takot. Correct? Yes. Amen? Ayan. Amen. So ito yung know, like, and trust. How to build know, like, and trust. Kasi yan ang pinakagusto nating ma-achieve, no? Know, i-add mo siya kung gusto mo mano-mano. No, pwede mo siyang i-add, pwede mo siyang i-message. O kaya naman, pwede kang gumawa ng video. Ayan, katulad ng ginagawa ko, pwede kayong gumawa ng mga video-video kayo. Sa umpisa, pangit. Oo, pangit talaga. Kahit ikaw, di mo kayang panoorin. Kung gusto mo, i-upload mo, huwag mo panoorin. Pwede naman yun eh. Kasi hindi, ganoon naman lahat. Wala na magsimula, magaling. Pwede ba yun? Sisimula ka pala, magaling ka na. Lupit mo nun. Walang ganun. Lahat na nagsimula, hindi magaling. Alam ni Brother Mark yan, makasama natin sa TFT, dating mga hindi naman magagaling, di ba? Pero ngayon, magagaling na sila. So, know, like, and trust. So, you have to get known. Kailangan makilala ka. The way to do that is connections. Kunyari, medyo bumabagal ang internet ko, so medyo pasensya na. I'm not sure kung nakakabalik ako sa inyo. Okay ba ako? Yes. Okay po. Malinaw. Okay. Okay. Now, ganito. Maybe offline, no? Connections. Kailangan mo makipagkilala. Or, sa Facebook, ayan, no? Sa maybe Instagram, nakikipagkakilala ka dun. Or, you can also create content. So, i-discuss mo, ano ang natutunan ko bilang empleyado? Ano ang natutunan ko sa traditional business? Halimbawa, si Vicky, ano ang natutunan ko sa traditional business? O kwento-kwento ka doon. Kunyari, vlogger ka, di ba? O, ganun talaga yon. Alam nyo, maniwala kayo sa akin, dadating ang panahon, lahat ng tao magiging vlogger. Kaya ngayon pa lang, pumosisyon ka na. Maniwala ka sa akin, dadating ang panahon, lahat magbibideo kahit may edad. So, ngayon pa lang, nagsisimula pa lang ang internet, pumosisyon ka na. Kasi 10 to 20 years from now, pag sisisihan mo yan, na hindi mo ginawa. Okay, anyway, change topic tayo. That is getting known. Kasi nga kailangan makilala ka eh. Paano bibiling tao sa'yo, hindi ka nga nila nakikita? Nasaan ka ba? Baka nga yung iba, no? Hindi naman ano, no? Alam ko lahat naman tayo may Facebook. Pero baka yung iba, wala pang Facebook. Paano makikilala yun? Diba? Alam mo may kumatok sa bahay mo. Nagbebenta daw po kayo ng barley. Diba? Hindi naman pwede. Yung pwede mangyari yun. Okay. Next is you need to be liked. So, how will you be liked by other person? Demonstrate that you know something about the prospect or about the business. Kailangan mas may alam ka para napapamukha mo sa kanya na wala siyang alam. Let the other person talk. Ayan. Mas gugustuhan ka nila. Huwag ka masyado madaldal. Number one favorite topic ng customer or ng client, ano? Sarili niya. Sarili nila. Ayan, kaya dapat tinatanong mo sila about sa sarili nila, tayaan mo sila magkwento about sa sarili nila.
nagugustuhan ka nila noon. Kapag positive ka, hindi ka reklamador, nagugustuhan ka rin nila. Pagka marespeto ka, nagugustuhan ka rin nila. At pag lagi mo sinasabi yung pangalan nila, nagugustuhan ka rin nila. Yan ang science ng being liked. Okay? Doon tayo sa trust. Trust, yung testimonials, providing value, tsaka customer service mo sa kanya. Yan. So, yan yung trust naman. Yung pagiging honest mo sa kausap mo. Yan, nakakapag-build yan ng trust. So, actually, meron nga book na tinatawag High Trust Selling. Sa ang ini-explain doon sa book na yon, walang iba maliban sa tiwala kung paano kakukuha ng tiwala ng tao. So, yan lang ang pinaka... Etong tatlo na to. Importante to. Kailangan. Nakikilala ka, nagugustuhan ka at nagtitiwala yung tao sa'yo. Okay, so huwag tayo maglalagay ng emotion sa outcome. Ito yung dinidiscuss natin kanina. No is the way to yes. Ayan, ito maganda to. Ang reason kung ba't maraming nagiging top earner, kasi alam nila yung power ng no. Alam nila na hindi lahat magno-no. Yung iba magye-yes. Meron akong kakilala, 2 million a month ang kinikita sa network marketing. Ang goal niya, hindi may sumali. Ang goal niya, may mag-no sa kanya ng 20 times a day. Nakalaruin ko ha, hindi niya gusto may... Hindi niya gusto may sumali. Kakalaruin ko yon. Ang goal niya, kaya siya, pag tinanong mo siya, bakit ka 2 million a month? Kasi 20 no's ako a day. Grabe. Gusto ko ma-absorb nyo to ha. Literally, hindi niya gusto. Kailangan may sumali sa akin. Di ba tayo ganun? Kailangan may mapasali ako this week. Siya hindi. Every day dapat ma-reject ako 20 times a day. Kasi alam niya, no is the way to yes. Okay? Obstacle is the way. Ayan. Obstacle is the way. Hindi yan mali no, kapag may nag-no sa'yo. Yun ang daan papunta sa yes. At kung hindi ka dadaan dun sa daan ng no, hindi mo tatapakan yun, hindi ka makakapunta sa yes. Wala naman talagang meaning ang no eh. Except sa meaning lang na nilalagay mo. So decide ka, ilan dapat nagre-reject sa'yo everyday? 5? 10? Pwede na yun. Kung hindi mo kaya ng 20 a day, pero dapat nare-reject ka everyday, ha? Kasi nawawalan ka ng power, nawawalan ng power sa'yo ang rejections kapag kasanay ka. Okay? Ulitin ko, nawawalan ng power sa'yo ang rejections kapag kasanay ka. Kapag ka hindi kasanay, emotional ka. Iyak ka ng iyak. Ha? Pag hindi kasanay, yes, iyak ka ng iyak. Oh, apply na reject ako kaibigan ko, hindi naniwala. Oh. Kapag umiiyak ka sa rejection, hindi kasanay. Ha? Sorry, nag-e-enjoy ako. Okay, recruit up. Ito naman, ang mga binabangga mong klase ng tao, mga quality. Mas mayaman kaysa sa'yo, mas successful kaysa sa'yo. Kasi yung mga yan, ang tawag dyan, recruit up, no? Sa taas. Kapag nakuha mo yung taas kasi, madali yung baba. Madali yung baba. Kasi may mga pera yan, madaling kausap yan. Mahirap sila ma-convince, pero pagka na-convince mo naman yan, talaga namang tapos ang boxing sa'yo. Yes. Okay? Mabilis. Actually, meron akong kakilalang network marketer, hindi siya nagre-recruit ng baba. Okay? Kaklaruin ko to ha. Meron akong kakilalang network marketer, hindi siya nagre-recruit ng employee, ang nire-recruit na lang, CEO, manager, may-ari ng ganitong negosyo. Kasi ang alam, ang idea niya, this is a game of influence. Correct? Ang thoughts niya, pag nakuha ko yung taas, kuha ko na hanggang baba. Tama nga naman, di ba? Oh. Kaya kanya, lahat ng ano, kinukuha lang niya, influential na tao. Okay. So, punta tayo dito ulit sa share screen natin. Next. Ayan, push them away. Ayan, gagamitin nyo to. Maganda to. Ang tawag dito, push-pull. So pagka nag-i-invite ka, maybe you're using my script, no? Pwede mo sabihin sa kanya na, Mark, or for example na lang, Christine, I have a project na ginagawa ngayon. Open ka pa ba sa side project? Tapos, iduduktong mo to. Kaso, hindi ko lang alam kung kaya pa ng time mo. Yan. So, ang tawag dito, push-pull. So when you say push, you're pushing them away. When you say pull or hila, gusto mo siya makasama sa negosyo. So, ang tawag dyan, push-pull. So, pwede mong gawin yon. Mark, Christine, meron akong project na ginagawa ngayon.
open ka pa ba sa side project? Ayan. Tapos sinabi niya, anong klaseng project? Kaso iniisip ko, baka busy ka sa work. Pero gusto kita makasama. Ayan, pull na naman yan. Tapos yung push ulit, yun nga lang, hindi ganun kalaki pwede mong kitain dito. Push. Pero maganda to kasi kahit sa bahay mo lang, pwede mong gawin. Pull. Tsaka kung sakasakali, di ba, kaya kitang i-train. So that's another pull. Tapos ito yung another push. Another push, sasabihin mo sa kanya, kaso hindi ko alam kung ma-interest ka. Nagigets mo yun. Ang tawag doon push-pull. Bakit importante yon? Nalaman ko na kapag ang isang prospect, masyado mong inaalok, lalong nag-iinarte. Masyado mong hinahabol, lalong nag-iinarte. Okay? So, yan yung mga pang-push na script. So, how to invite? Yan. Ito yung pinag-uusapan natin dito. Marami bang bago dito? Yes. Don't talk too much. Maintain a short invitation. And be careful, ang prospect nagtitest. I know, marami nakaka-experience ito dito. Yung sasabihin ka na, wala akong pera, hindi ako interesado. Tandaan nyo to, ha? Ang prospect, madalas yan tinitest ka kung paano ka sumagot. Kaya kapag ka nanginig ka sa mga tanong nila, eh, ibig sabihin, hindi mo nakuha yung tiwala nila. Ha? So, kaya huwag po kayong magpapaano dyan. Normal yan. Okay, kapag ka tinitest kayo ng prospect nyo, normal yan. Halimbawa, baka naman, pag minsan sasabihin sa inyo, baka naman networking yan, ha? Di ba? So, dapat kahit papano, naka-ready ka na sa mga isasagot mo doon. Mamaya, try natin sagutin yung mga maliliit na bagay. So, sell the meeting. Huwag muna yung business. Don't focus on the outcome. Have fun, be confident, di ba? And ang goal mo is i-curious mo yung prospect mo. Okay? Para mapaliwanagan mo siya. Kasi lalo na sa panahon ngayon, maraming magiging open-minded, maniwala kayo sa akin. Maraming taong walang work, sasaluhin niya ng MLM. At maraming tao ngayon na na-realize nila gaano ka-importante yung internet business. Kaya kailangan ngayon pa lang pumosisyon ka na. Okay? So, now, tama. Assumption, objection. Ayan. Ito, maganda to. Actually, ayan, dali ah. Paano ba ibalik? Previous. Ayan. Okay. Ano ba yung mga gusto kong i-share sa inyo na ito, when it comes to objections. When it comes to objections. Ang ibig sabihin ng assumption, objections, ina-assume mo na kung ano yung pwede niyang maging objection. Okay, so for example, gusto mo siya makausap sa, kunyari, siniset mo siya ng meeting, no? Sabi, umbawa, kausap mo siya sa telepono. So, ang pwede mo sabihin sa kanya, Mark, Christine, ganyan, sabihin mo sa kanya, Christine, I know marami kang itatanong, di ba? Sinabi mo sa kanya, Christine, open ka pa ba sa side project? Tapos sinabi niya, oo naman, anong klaseng project yan? Alam mo yung ginagawa ko kasing project, it's connected sa parang affiliate marketing. Tapos ito yung assumption objections. Alam ko marami kang itatanong. Like, may lalabas ba akong pera? Ano gagawin? Paano kakikita? And so on and so forth. Tama? Kasi normal yes. Naman yun. Kaya lang, ngayon kasi paalis ako. Ganito na lang. Magkita tayo tomorrow ng 4 p.m. Papakita ko sa iyo yung project. Then if you like it, let's work together. If you don't like it, it's okay. At least, nagkita na lang tayo sa Zoom. At least, nagkaroon din tayo ng time to catch up. Parang ganon. So, ang tawag dyan, assumption objection. Okay? So, kailangan na ina-assume mo na yung mga possible objections niya na ibinablock mo na, no? Binablock mo na. Okay? So, you invite them based on their problem. Ayan. Yeah, maraming walang work ngayon. Direct, ito, isa sa pinaka-effective pa rin yung indirect. Effective pa rin yan. Kung medyo nahihiya kayo mag-invite ng direct, pwede kayo mag-indirect. So, pwede mo sabihin sa kachat mo, Mary, oo nga pala, sakali lang pala na may kakilala ka na gustong kumita habang nasa bahay, i-refer mo sa akin kasi kailangan ko ng 3 tao ngayon para sa project na ginagawa ko.
kung saan magagawa nilang kumita kahit nasa bahay lang sila. Tapos biglang magtatanong yun, paano yan? Pwede ba ako dyan? Kaso maliit lang kita, hindi, pupush ka na, di ba? Push ka na ng push. Kaso baka hindi bagay sa'yo to eh. Kasi baka malakihan yung kitang gusto mo, maliitan lang to eh. Mga tipong ganun. Di ba? Pero ang totoo, kinukuryos mo siya. So, indirect, effective pa rin. Di ba? So, o nga pala Mary, just in case may kakilala ka pala na gusto mag-improve yung immune system nila, immune system booster, ipakilala mo sa akin. Kasi I think we found a solution to boost the immune system. Pwede nyo, pwede kayo mag-post ngayon nun, mamaya, try nyo. Pwede kayo mag-post mamaya. Guys, oh, sabi mo guys, post ka mamaya. Sabi mo guys, sino ditong gustong pumayat? Guys, sino dito gusto pumayat? Message me. I think I found the solution. Yun lang. Yun lang ilagay mo sa post mo mamaya. Guys, sino dito gustong pumayat? Message me. I think I found the solution. Yun lang. Nakalagay lang. Magugulat ka. May magko-comment sa'yo. May mag-PPM sa'yo. May sasabihin sa'yo, Vicky, ano yung sinasabi mong sino gusto pumayat? Ano yan? Anong product? Magkano? O, di ba? Kasi nang ko curious ka eh. Huwag kang mag-invite. Mang curious ka lang. Ayan. Ganda yan, di ba? Parang ako lang yung nagagandaan sa sinasabi ko ah. Maganda.